Ang lasa? Ang lasa, Maxine? Ha? Taste bad? No.
to touch the snow. Pagkadating ng February dito may mga snow na, no? Oo, February. Sigurado na yan. Baka di ka na makakapasok dito. Bawal na. February na. The nature. Pag summer, malakas ang agos nito eh. Pag winter, konti lang. Yung pinakamalapit sa ambok, summer lang talaga yun. Wait lang kami na. Kaya muna ko. Come on, let's go. Let's go there. So far, napakalamig dito. Eh, may mga snow na rin. Saka padilim na rin. Kaya kailangan na namin umuwi ng bahay. Saka makapag-dinner na. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye! Thank you for watching!